sure that it will really fly. The plane will really fly safely. So they will have to make sure everything. So ngayon, magkaroon tayo ng checklist because kailangan lumalim yung belief system mo dito to such a point na mababaliw ka. Yung pag sinabing baliw sa A, hindi yung ginaganong-ganon mo na yun. Buhok mo. Pag sinabing baliw, yung hindi ka makatulog, yung hindi mo ma-explain yung excitement mo, yung pag may nakakatabi ka sa jeep, gusto mong recruitin. Gusto mong, ano ko ba papasok dito sa unang yung hindi ka makatiis na yung ka-opisina mo, gusto mong invite. Do you feel that sometimes? Yes. At tawag doon parang ang nababalik. And again, your knowledge will give you confidence. Para sa mga bago, kahit matatagal na, yung knowledge mo magbibigay yun sa'yo ng confidence. Pero yung kabaliktaran, totoo. The reverse is also true. Lack of knowledge leads to low self-confidence. Pero knowledge leads to confidence. Pero yung lack of it leads to lack of it. Lack of self-confidence. So, importante nagpaparami ka ng kaalaman because pagka marami kang alam, pagka magaling ka sa ginagawa mo, malakas yung loob mo. Kasi tawag lang naman sa confidence, malakas ang loob. Pinaganda lang sa English, pero sa Tagalog, maganda, malakas na loob lang ibig sabihin mo. So, paano lalakas yung loob mo? Pag if you have enough information, pagka knowledgeable ka sa ginagawa mo, or, magaling ka sa ginagawa mo. So, I was involved in this industry. I started in this industry 21 years ago. The moment I stepped my foot in this industry 21 years ago, sinabi ko na sa sarili ko na gagawin ko tong career. Gagalingan ko rin. Kasi pag magaling ka sa ginagawa mo, alam mo, kahit saang bagay, kahit sweldo mo, kung sino man ang empleyado rito, ang sweldo mo, nakabatay sa galing mo. Mas magaling ka, mas mataas sweldo mo. Mas hindi ka magaling, alam na. Tama ba ako? Yes! So kung gagawin nyo to, yung networking and AIM Global, galingan nyo na. Kasi nandito ka na eh. Di ba kumbaga, kung gagawin mo rin lang naman siya, gawin mo na yung best mo. Kasi ano pa yung saysay nung gagawin mo siya kung half-hearted ka din na. Total, nandito ka na, galingan mo na. So, from this moment on, paano nyo gagalingan? Aral ka ng aral. Attend ng attend. Yung mag-absorb ka, mag-accumulate ka ng maraming kaalaman because in the future, yun ang magagamit mo sa pag-build mo ng network. So, one of the things that you will never be missing, you should never be missing in this industry, in this business, you should never be missing attending important trainings. Because if there's training, as we always say, you have to drop everything. Because training gives you a lot of confidence, and confidence gives you power. Confidence gives you power. Pag may confidence ka, kapangyarihan po yun eh. Kaya mo kumausap ng tao. Pag may confidence ka, kaya mo magbenta, kaya mo mag-recruit, kaya mo magpaliwanag. Kaya kapangyarihan yung tinatawag na lakas ng loob. So today, I'll give you some information about the 4 growth stages of an MLM company. Lahat ng kumpanya dumadaan dito. Ito yung checklist kung tawagin. Para malaman ninyo na yung desisyon nyo sa pag-AIM Global, hindi kayo nagkamali para mapabilang dito sa AIM Global. Kasi ang pinakamahirap na mararamdaman mo, yung pagkatapos mo mag-7 heads, bigla mong tatanungin sa sarili mo, na mali ata ako. Okay? Yung pagtatanungin mo sa sarili mo na, tama ba itong desisyon ko? 10 na ni-recruit ko, 11 ang ayaw. Kasama ka. So, para alam nyo rin, at ikaw, dumadaan ka rin sa growth stages na to. Hindi lang company yung dumadaan sa growth stages na to. Personally, ikaw din, dumadaan sa ganito. Para maintindihan nyo yung science behind. Science behind growing. So, ano yung 4 growth stages? Let me first explain to you yung graph. Okay? Itong, ang tawag dito, vertical. Itong vertical, ito yung tinatawag na sales. Itong horizontal, ito yung tinatawag na time. Lahat nagsisimula sa 0. 0 dito, 0 sales, 0 time. Itong sales, ginawa nating batayan, ginawa nating measurement, kasi wala namang ibang paraan para ma-measure kung ang kumpanya maganda o hindi
kung hindi yung benta. Tama ba ako? Paano malalaman ang isang kumpanya, magandang kumpanya, stable, o kaya profitable, o kaya may track record, other than of course the sales. Because there's no way you can measure anything. Parang Jollibee. Paano masabi maganda Jollibee? Laki ng benta eh. Paano masasabi maganda ang San Miguel Corporation? Ang laking kumpanya based on revenue. So it's the same here. Ito annual sales in millions nga lang. So this is 50 million. Kung 50 yan, ano to? 100. Pero dahil mas malaki to, ito 100, ano to? 200, 300, 400, and so forth and so on. Ito yung years. The first stage, ladies and gentlemen, is what we call the formulation stage. Can you say formulation? Formulation. From the word itself, formulate pa lang. Formulation. Nasa, nasa start-up stage pa lang siya. So, ang definition, and I want you to be familiar with this, because you have to understand na sa negosyong to, sa industriyang to, hindi lang AIM Global ang kumpanya. There are thousands of companies here in the Philippines engaged in direct selling and network marketing. Para alam nyo, mamaya niyan, may marinig kayong company, o kaya may mag-recruit sa inyong ibang company, o kaya may mga kaibigan kayong involved din sa ibang negosyo, ibang networking, huwag kayong makikipag-away. Mamaya niya magsabi, hindi, mas maganda AIM Global, ano ka ba? Okay, at least alam niyo to, alam niyo pa paano sila sasagutin. Formulation, yan ang definition niya. This is the first 2 years when the startup is happening. 90% of network marketing companies fail in this period. So, ano definition? Yung first 2 years ng kumpanya ang tawag formulation. This is the most dangerous part because 90% ng mga kumpanya nag-fail dyan. Bakit? Alam niyo, mortality rate ng networking companies, masyadong mataas. Pag sabing mortality rate, yung closure rate, yung possibility para magsara. Parang traditional business, ilang restaurant ba nakita nyo nagsara na? Marami. May nakita na ba kayong Jollibee nagsara? Meron din. Franchise na yun, ha? Ano na yun? May sistema na yun. Kaya lang dahil hindi naging profitable para sa lugar, sinara nila. So just like any traditional business, ang networking, ang taas ng mortality rate. So sa formulation stage, ito yung stage, nakabubukas pa lang ng company. Sa first 2 years, maraming pwede mangyari. Yung marketing plan, hindi pa proven. Kasi maraming networking, pag nagbukas, ang ganda ng marketing plan, ang taas ng payout. Pag sinabing payout, ang taas ng komisyon. Nakakabaliw. Sa atin, 6,980, magkano pairing? Magkano pairing? 1,000. Sa iba, 7,000, almost same ng presyo natin. Halimbawa, pero ang pairing, 2,500. Ang taas. Ano sasabihin mo? Ang ganda niyan. AIM Global, 1,000. Dito, 2,500. Malaki nga yun. Pero hindi mo alam, baka mag-overpay. Nakuha nyo? Yes. Ano ang tendency? Nakikita ka nga ng 2,500. After 1 year, nag-overpay yung company. Lugi. Hindi magsasara. Hindi man magsara, papalitan yung marketing plan. Babawiin, ay, huwag na palang 2,500. Ano na lang, 500 na lang. Eh, laki na ng grupo mo. Dami magagalit. Because the truth is, pag maraming networking nagsisimula, they are still in the experimentation stage. Nag-experiment pa lang. Wala pa masyadong proof. Marketing plan, hindi pa proven. Kaya hindi po totoo yung mga pioneer. Ilang networking companies na ba nagsara because dun sa pioneering na yan? Tama, pioneer ka. Pag nagsara, pioneer ka din. So, hindi totoo yun eh. Yung mas pioneer, mas maganda. Mamaya, papaliwanag ko kung bakit. So, don't be fooled dun sa word na tinatawag na pioneering. Because the truth is, pioneer nga pero wala pang sistema. Pioneer nga pero hindi pa tested ang marketing plan. Pioneer nga pero wala pang proof. Pioneer nga pero wala pa silang... Akala mo ba ang paglalayag, yung when you go out to the sea, when you go out, for example, to sail, do you think ang dagat calm all the way? No. No. Ano, may possibility umalon? Yes. Tama ba ako? Yes. May possibility bumagyo? May possibility lumakas ang hangin? And sa networking, sa lahat ng industriya, ganun din. Pag nagsisimula, hindi naman kalmado lahat yan. So yung nagsisimula, first time magsisale, ang dami pang experience ang kailangan para malagpasan yung mga challenges na dadaan along the way. We are very proud to tell you because 11 years na po ang AIM Global, lahat ng challenges na daanan na natin over the last year. Bumagsak ang economy, buhay pa rin tayo. Tumaas ang dolyar, buhay pa rin ang AIM Global.
Eh, yung mga nagsisimulang company. Ha? Yung mga nagsisimulang company. Makikita ninyo, sa front side, ito yung nangyayari, ganito yung nangyayari, nakakabaliw. Pero sa back side, sa back end, hindi nakikita yung operational issues. Ito may operations yan eh, tama ba ako? Yung logistic issues, lack of products, manufacturing. So ang daming problema nang nagsisimula. And take note, 90% ang nagsasara because of that. Because they never anticipated kung ano mangyayari along the way. Ang tawag dyan, formulation. First 2 years is the formulation stage. After the formulation, friends, malagpasan naman nila yung formulation, ang tawag dyan, concentration. Can you say concentration? Concentration. Yung concentration, yan po yung nakalagpas ng formulation. Nakasurvive sila. Pag nakasurvive ang company sa formulation, concentration stage is where there's no significant growth in sales and there are not enough distributors and dealers yet. Ang tawag dyan, formulation. Tawag dyan, concentration. Dito po, in my experience over the last 21 years, dito maraming kumpanya ang nag-i-stagnate. When I say stagnate, dito nagpa-plateau, hindi maka-take off, hanggang dito na lang sila. Kasi, hindi magkaroon ng tinatawag na critical mass. When I say critical mass, it's the law of physics, it's the law of science, wherein, parang sa atomic bomb, parang sa nuclear bomb, yung fusion, when it comes to a stage na meron na siyang critical mass, it actually explodes. By volume, by mass, ganun din sa mga marketing, sa mga sales industries. Kailangan magkaroon muna ng tinatawag na critical mass in terms of sales, in terms of consumption, in terms of marketing and product movement, para talaga mag-explode. Unfortunately, may mga companies na hindi magkaroon ng tinatawag na critical mass. So ang tawag doon, napapako sila sa concentration. Kaya may mga maririnig kayong mga networking companies. May friend ka, kapitbahay, or whoever, relatives, who will try to sponsor you, who will try to recruit you in the business, tapos babanggitin yung company. Dito ka, involved ako sa XYZ company, for example. Tapos magugulat ka. Ilang years na kayo? Sasabihin, 5 years na kami. Pero magugulat ka, never heard, pero 5 years na sila. Ang tawag doon, bakit hindi mo narinig kahit 5 years na sila? Kahit 8 years na sila, hindi mo sila marinig. You know why? Kasi they are in the concentration stage. Dito lang sa building na to, I'm telling you, there are more than 50 networking and direct selling companies in this building. Ang dami dito. Pero magugulat ka, hindi mo naririnig kasi nasa concentration. Magugulat ka, pag pumasok sa elevator, 99% AIM Global, may 1% na taga-ibang company. Na-out of place tuloy. So, ang tawag dyan, hindi sila maka-take off. Hindi maka-take off. Pagdating sa building na to, dalawa lang ang kumpanya. Sir, sabi mo kanina 50. Hindi po. Ngayon naintindihan nyo to, dalawa na lang. Ano yun? AIM Global and other companies. Dalawa lang. Okay? So, concentration, hindi maka-take off. Kaya yun yung mga maririnig nyo na companies na existing na. Pero, again, hindi siya pumuputok. Hindi siya masyadong maingay. Hindi siya makapag-rally, recognition rally, anniversary rally sa mga venues na malalaki. But they are existing. And of course, tayo naman sa industry, gusto rin natin na pare-pareho lang naman tayo eh. Gusto rin natin maging successful sila. Kaya ako lang pinapaliwanag to para alam nyo, again, kung nasang stage na yung company na pinasok ninyo. Okay? So yan yung concentration. So, again, hindi pa masyadong maka-take off. Ang pinaka-dangerous part para sumama sa kahit saang networking, guess what? It's in the formulation stage. Concentration, mas less dangerous ang concentration kaysa sa formulation. Now, after the concentration is what we call biglang magte-take off. Pag nakasurvive sa concentration ng isang company, they suddenly take off. It's what we call the momentum stage. Can you say momentum? Momentum, friends, biglang magte-take off parang sa aeroplano. Biglang magkakaroon ng sales na malalakas, growth, magkakaroon ng resulta, magpipick up ang sales.
And then magkaka-create ng maraming millionaires. So ito yung tinatawag nating momentum stage. By definition, this is the most rapid growth phase. Sales and recruitment takes off. Diyan na po yung nagkakaroon ng maraming leaders. Diyan na po nagkakaroon ng tinatawag ng critical mass. Nagkakaroon ng maraming mga distributors, tao. Nagkakaroon na sila ng maraming milyonaryo. Resulta, malaki na ang revenue. Ang volume ng sales nila by billions na. So if you will try to look at our graph, binalik ko lang, ang momentum nagsisimula pag ang benta nag-pick up $50 million and above. Ang tawag doon, momentum na sila. Yung $50 million is equivalent to 2.5 billion pesos. Kaya pag ang benta nasa 2.5, well, by definition, ano tawag sa kumpanyang yon? Momentum. Kaya pag may mga nagsasabi, 6 months pa lang sila, na momentum na sila, nakakapagtaka. Hindi dinaanan yung formulation tsaka concentration. Para bang sa aeroplano, ganito, naka-park. Biglang lumipad, walang buwelo. Ay, ganun. Para bang yung sasakyan, 0. Nung umandar, 80 agad. Walang ganun. Tama ba? Yes. Malalaman mong momentum magkano benta? 2.5. Kaya pag may nagbabaliw sa inyo, momentum na daw sila, tanong mo, magkano na mabenta nyo? Pag sinabi niya, di ko alam. Sabi mo, kawawa ka naman. Okay? Malalaman yung hindi pa momentum kasi kukunti ang office sa Pilipinas. Wala pang international expansion. Kukunti pa ang, wala pa nagiging milyonaryo. Minsan may mga pumipeke, yung isang kumpanya daw malakas na kasi yung mga leaders may kotse na. Alam mo, may mga ibang company owners ang ginagawa, naglalabas sila ng pera sa sarili nilang bulsa para lang bihisan yung mga distributors nila. So, sorry for the term. I mean, naka-live tayo ngayon, but a lot of owners probably are watching me. But I'm sure you and I know what we are talking about here. I don't need to lie anymore. Okay? Because tagal ko ng networker. Tagal ko ng network, 21 years. May isang leader, may isang tao nag-join sa bagong kumpanya, 2 months pa lang may Ferrari na. Hey, come on. 2 months, 24 million ng Ferrari. 2 months makakabili ng Ferrari. You and I know that you need to build the network first before you can buy that kind of... Yes. Kaya pag may mga nakikita kayong flashy agad o mga resulta, alam niyo na sagot. Alam niyo. Hindi sa kanya yan. Ha? Nakuha niyo ako? Yes. Bakit ginagawa yan? Marketing yan eh. Marketing ng owners yan, marketing ng kumpanya yan. Napupuhunanan nila coming from their own pockets, shell out their own money, para bihisan yung mga distributors nila. Kasi itong mga distributors ka naman, pag nabihisan, tas magaling, ang galing magsalita, may resulta, marami silang mapapapayin. But at the end of the day, it's fraudulent. Are you with me? Yes! So, malalaman mong nasa formulation, nasa momentum, pag ang benta nasa 2.5 billion. This did not come from me. This data came from experts. Are you with me? Yes! So, pag 2.5 billion, nasa momentum na yun about. Next, and the long-term phase of an M&M company is what we call the stability stage. Ang tawag lang dito, term. Okay, term na ginamit, pero hindi ibig sabihin, di ba, nasa momentum, hindi stable. The term used for a long-term phase of a network marketing company is called stability. Ito po yung mga kumpanya na ang benta, 100, 200, 300, 400, 500 million dollars a year ang benta. 500 millions times 50, that's 25 billion pesos. Are you with me? Yes. So, 25 billion and above na benta, well, ladies and gentlemen, ang tawag sa mga kumpanyang yun, nasa stage na sila ng stability. Ito po yung mga company na nasa 150 countries na all over the world. Ito yung mga companies na 50 years na sa industriya. Kasi ang networking po, magsi-60 years na siya, magsi-65 years na siya. So any company na nasa 50 years na, tapos po, nasa 150 countries all over the world, ang product lineup nila, nasa 100 products, 150 products din. Ladies and gentlemen, ang term sa kanila, stability stage. Are you with me? Yes. Now,
4 na stages lang yan. Ikaw bilang tao, may ganito ka rin. Meron ka rin formulation. Ikaw bilang networker, meron ka rin concentration. Kaya pag nagsisimula ka, nasaan ka pa lang? Formulation. Kaya huwag ka madidepress pag di ka pa kumikita. Kasi nasa formulation pa. Now you understand. Because sa formulation, pag nasa formulation ka bilang networker, yan yung stage naman na kailangan natututo ka, nade-develop mo yung skills mo, yan yung nade-develop na acquire yung mga tamang skills. Tamang attitude. Kasi dalawa lang naman, di ba? When you attend our NDO, there are 2 factors important in this business, the mindset and the skill set. So, let's talk about this. Formulation, concentration, momentum, and stability. The 4 growth stages, ladies and gentlemen, most rapid growth ng momentum, stability, yan na po yung long-term phase of a network marketing company. So, ngayon, maiintindihan nyo na, hindi pala pwedeng basta-basta momentum ang isang company, dadaan pala talaga siya sa formulation and concentration. Now, looking back at the graph, I'm very proud to tell you that AIM Global, we are in the momentum stage. We are here. Let me just defend to you, bakit tayo nandito? Over the last 11 years, mga kaibigan, last year, for a couple of years already, parehong taon, last year and last year, bumenta po ang AIM Global ng mahigit 5 billion pesos for the last year. Mahigit. Last year alone, for your information, yung ating CFO, Chief Finance Officer Francis Miguel, kasi siya ang may hawak ng finances natin. Last year alone, ang total payout ng kumpanya, pag sabi payout, yung pinamahaging komisyon, umabot ng mahigit 2.5 billion pesos ang pinimigay natin. Sipin mo, payout pa lang natin, pangarap na benta na ng ibang kumpanya. Are you with me? Yes! Paano masasabing momentum ka na? Momentum because we have so many branches all over the Philippines. We have more than 100 branches all over the Philippines. Saan ka mang probinsya mag-expand, meron tayong branch. Hindi mahirapan yung member mo bumili ng produkto. Hindi katulad ng ang branch nandito lang sa Metro Manila, ipapadala mo pa sa Cebu yung product kasi wala pang office sa Cebu. Magre-recruit ka, limbawa, yung company mo simula pa lang, ang office nandito lang sa Metro Manila. Wala pa sa Davao, wala pa sa Zamboanga, wala pa sa Pangasinan, sa Baguio. Gusto mo mag-recruit doon, paano mo ipadadala ang product? Paano yung remittance ng pera? You know what I'm saying? Yeah. Napaka-inconvenient. In global, we are in more than 15 countries all over the world. This year alone, in Nigeria, we have 5 branches, but at the end of the year, we will be opening up another 2 branches in Nigeria. Tanzania is the same. We're gonna open in Tanzania in a couple of months or even less. Papua New Guinea. Ang Papua New Guinea, ka-open pa lang natin 6 months, 8 months ago. Pero can you imagine, a small country like Papua New Guinea, bumibenta tayo ng 4 million pesos every day. Every day. Now that's what you call momentum. May critical mass, mamaya tignan nyo, Sabado ngayon, ako po, makikita nyo mga tao, nako, ang pisngi nila nakadiit na sa mga dingding. Kasi punong-puno tayo. Pag nagdala ka, wala pang, hindi pa nagsasalita, yung marirecruit mo, ano sasabihin? Ang daming tao. Ano meron dito? Pero pag wala pa sa momentum, ang laki ng seminar room, dinala mo. 7 tao, 10. Nilalangaw. Ang lamig. Sa atin, mainit. Amoy tao. Kasi puno-puno ng tao. Ano yung gusto nyo? Amoy tao o mabango? Ngayon, masarap na yung amoy tao. Kasi pag amoy tao, maraming tao. Pagka mabango, ibig sabihin, pagka, di ba? Amoy, alam mo yung mga scent na bago ngayon, di ba? Yung mga fragrance, ang bango. Huwag ka, walang katao-tao yan, kaya mabango. Okay, so why we are in the momentum, friends? Because we were able to create more than 6,000 millionaires. Our system is working. And mga kaibigan, we happen to be the biggest and largest networking company right now. Kaya, pag may mga companies, in fairness, ang ginagawa nilang business model, AIM Global. Pag may mga nagbukas, ang idol nila, AIM Global.
Ayan, tayo po yung gusto nilang gayahin. Masarap yun kasi pagka, sabi nga nila, imitation is the highest form of flattery. Anong Tagalog nun? Bahala na kayo. Ibig sabihin nun, ang pinakamataas na uri ng, respeto, yung pinakamataas na uri na kung saan mataas ang tingin ng tao sa'yo, yung ginagaya ka. Yes. Kaya nga maraming mga tao ginagaya ang artista kasi flattered na flattered sila sa artista. Gigil na gigil sila, gustong-gusto nila, kaya ginagaya. Kaya pag ginagaya ang AIM Global, gustong-gusto nila talaga tayo. Yes. Ha? Okay? So, ang tagal na po ng AIM. 11 years na. Yayaman pa ba kami dyan? Yes. Yung iba, sasabihin, huwag ka na dyan sa AIM. Kasi tagal na yan. Wala ka na marirecruit dyan. Dito ka bago. Pioneer! Sabihin mo, pag may nagsabing pioneer, bago pa lang sila, sabihin mo, you're still in the formulation stage. Yes. Pag tinanong, anong formulation? Sabihin mo sa kanya, attend ka ng leadership training ni Jurgen Gonzales. Ha? Kasi marami mga tao dyan, di stage nila, hindi nila alam. Baliw na baliw, pero pag tinanong mo, alam mo na ba kung nasa stage ka, sasabihin sa'yo, anong stage? May ganyan ba? So, ang argument is that matagal na tayo, baka hindi na kumita yung mga tao dito, nag-join. Hindi katulad ng mga nauna, 11 years ago, o kunti pa lang ang nag-i-aim. Wala pa masyadong nag-i-aim global, so marami ka pang marirecruit. Well, I'd like to dispute that because hindi mo naman masasaturate ang market. Hindi mo masasaturate ang buong Pilipinas para mapamember mo lahat. Number 1, may nagbe-birthday every day. Number 2, laging nag-18 years old. So the moment mag-18 years old yan, bagong market na yan. Parang sino dito yung mga 20 years old ngayon? 21. O, 20. Nung nagsimula ako mag-networking, wala ka pa sa mundo. Pero ngayon, ikaw na yung mga nare-recruit, kayo na. Nag-get yung point ko? Yes. Isipin mo nung nag-join ako, 0 age pa lang itong mga batang to. Ngayon sila na yung active. Paano masasaturate? Tama ba? Yes. Paano masasaturate? Tingnan mo, ang San Miguel Beer, 18th century pa. Hanggang ngayon, ang dami pa rin di nakakainom ng San Miguel. Ano ba? Paano mo masasaturate? Kaya kalokohan. Bukas pa tayo ng bukas ng bansa sa iba't ibang parte ng mundo. Paano mo masasaturate? Do you know, because of the social media technology and everything, ang mga networkers ngayon have a bigger market compared to us who started 21 years ago. Yes. Ang market namin dati, Pilipinas lang. Ngayon, ang market nyo, because of FB, social media, Instagram, ang market nyo, billions of people all over the world. Ngayon, para makapag-expand ka and to be able to touch billions of people all over the world, ibig sabihin lang yan, kailangan stable yung company. Ibig sabihin yung company is supposed to have the right infrastructure to support your growth. Yung infrastructure, makikita yung proper infrastructure na yun sa mga momentum company. Ang formulation, wala pa silang proper infrastructure kasi nga, bago pa eh. How can you support growth in all other countries, in all parts of the world, if you're just what, 6 months, 8 months old, when you don't have enough sufficient support system? IT na lang eh. IT system na lang eh. Napaka-high-tech ng IT system natin. Are you with me? Yes! The question is, can you still make money in a big, well-established company like AIM Global? Ladies and gentlemen, of course, as long as it is an innovative organization. Sa Tagalog, kikita ka pa ba sa mga matatagal na kumpanya? Oo naman! Basta innovative. A serious long-term company that has developed a host of strategies for ensuring steady, predictable growth by constantly expanding its product lines and using advanced systems and technology to operate both domestically and abroad. Hindi galing sa akin. Galing to sa expert. Sasabihin ko sa inyo mamaya kung sino source ko. Isa-isayin natin. Let's try to dissect. Sabi, of course, as long as it is an innovative organization. Question. AIM Global. Are we innovative? Yes or no? Yes! Tawag nga kay Doc Ed, innovative leader.
Lagi nag-iisip ng innovation. A serious long-term company that has developed a host of strategies. Question, ang AIM Global, seryoso ba at ito ba ay merong strategy? Yes or no? Yes! Ensuring predictable growth by constantly expanding its product lines. Question, are we expanding our product lines? Yes! Oh, abangan nyo bukas. May big announcement si Doc Ed sa ating SE and GE. Yes! Okay? And are we using advanced system and technology to support our operation both domestic and abroad? Yes or no? Yes! Can you imagine that? So, ibig sabihin, itong isang paragraph na to, walang ibang tinutukoy, kundi alliance in motion. Are you proud of OIM Global? Yes or no? Yes! Pero meron siyang warning. Ladies and gentlemen, make no mistake. Sabi niya, there is going to be a big blowout this decade. Pag sinabing blowout, hindi ipapakain. There's going to be a big blowout. Maraming malalagas. Only the strongest, only the best run, only the best managed, only the best products, only the best compensation plans will survive. Yes! I'm telling you, the book is Wave 3 by Richard Paul. Wave 3 Network Marketing. There is going to be a big blowout. So, hindi basta-basta yung pumili ka ng kumpanya. You have to choose the right company because I'm telling you, don't be swept by hype. Huwag kayong makuha lang by hype. Huwag kayong makuha by baliw-baliw, etc. Hindi tayo ganon. Get the facts because you can never dispute with facts. Hindi ka pwede makipagtalo sa katotohanan. Hindi ka pwede makipagtalo sa katotohanan. Numbers speak the truth. Yes. Numero nagsasalita. Are you with me? Yes! Pag sabi ko, momentum ba AIM Global? Yes! Bakit? Kanina nagsimula tayo kalahati. Ngayon lumingon kayo. Bakit ko may pinalilingon? Pinalilingon ko kaya para makita nyo mga late. Yan ang momentum. Tawa niyo ibig sabihin? Yes! Nagkaka-traffic sa EDSA. Bakit? Ang daming sasakyan ng mga taga-AIM Global. Ito kasi EDSA, ang daming sticker ng Alliance sa likod. Alam mong taga-Alliance kasi may AIM Global sticker sa likod ng sasakyan. So mark my word, make no mistake. Ladies and gentlemen, you've chosen the right company already. That should give you enough confidence to do your best in this company. That should give you a commitment. That should wake you up. That should give you enough power and confidence to deal this business whatever it takes. That should give you enough commitment to invest a lot of time and effort. Kasi tama yung company mo eh. I'm telling you, magsasara na maraming kumpanya but AIM Global will stay. So, kung alam mong hindi magsasara to, itotodo mo, itataya mo lang kasi alam mo stable eh. Mag-resign ka man sa trabaho mo, okay lang, stable eh. Ang nakakatakot yung mag-resign ka, hindi mo alam ba kung bukas makalawa, sarado na. Are you with me? Yes! So, mga kaibigan, what makes AIM Global the #1 company, just to give you, dinidiscuss ko sa ASAP. Tatlong factors yan, company, products, and yung ating sistema ginagamit. Pagdating sa company, i-discuss natin yung BODs, product providers, etc. Oh, sige, picturean nyo muna. Isa nagalit eh. Sabi sa akin, okay ka na, okay ka na. Company. So, tatlong factor, company, products, and system. Pag-usapan natin, yung company pagdating po ng mga BODs, together with the VPs, and of course, mismo si Chairperson and Director for International Affairs, Dr. Ramoni, umiikot po kami sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Do you know that just 4 days ago, we just came back from Nigeria and Dubai? Kaya makikita mo sa poster natin, the VPs are back because 4 days ago, may jet lag pa nga ako. Nakakatulog po ako 5:30 in the morning. Kasi yung body clock ko, pang-abroad pa. Bago makapag-adjust yung sarili ko sa Pilipinas, by September 11, pupunta naman kami ng Uganda and Kenya. Anong nangyayari sa katawan namin?
the time na mag-Pilipinas na yung body clock namin, maalis na naman kami sa ibang oras. And why we are doing this? Because we are passionate in helping people. Yes. Some people are asking us, di ba kayo napapagod? Paano ka mapapagod? Pag yung ginagawa mo, number 1, mahal mo. And number 2, marami kang taong natutulungan makuha. Yes. Paano ka mapapagod? Combined experience. Ako, 21. Si Ernel, 20. Si Sir Francis, about 24. Sir John, about 18, 19. Doc Ed, ganun din. Combined experience, more than 100 years of combined MLM experience. Yes. How can you go wrong? And, hindi sa pagbubuhat ng upuan, but, during our heydays, kalakasan namin, I'm telling you, we were top distributors of our own respective companies. Wow. We were top distributors of our own companies. Lahat yan, ako, Sir Arnel, Sir Doc, ng mga networkers kami, lahat kami top kami sa kanya-kanya namin kumpanya. So we go around the country, we go around the world to help, to train, and of course, to spread the good news of being global. Product providers natin, bigatin. Nature's Way, billion-dollar company. DSM, multi-billion euro company kasi naka-base sila sa Switzerland. AMS Life Asia sa Japan, multi-billion yen. And of course, ang latest partner natin, yung Wither International, pioneer in nutrition, pioneer in bodybuilding, 70 years of experience. Mga multi-billion dollar companies, multi-billion euro, giants, higante. Kanino makikipag-partner? Sa higante rin, AIM Global. Nag-gets niyo ako? Yes. Hindi makikipag-partner to sa pipitsuging kumpanya. So they partnered with us because they know that we have the vision, they know that we have the infrastructure, they know that we have the system, they know that we have good people like you. Kaya tingnan mo mabuti, itong mga to, sila nakipag-partner sa atin, tayo nakipag-partner sa kanila. It's a mutual relationship. And what you have to understand is that these people, these companies are giants. And again, hindi makikipag-partner yan sa hindi giant. Okay? Company natin, isipin mo naman yung mga achievements. Hindi ko na kailangan isa-isahin pa. Okay? Si Doc Edo, napabilang sa 2010 Outstanding Entrepreneur. Noong 2010, napakadaming negosyante sa buong Pilipinas. Libo-libo. 10 lang ang kinukuha every year. Isa pa sa 10 na yan, walang iba, kundi yung presidente natin. Presidente ng Global. So, pati BIR, hindi mo madadaya to. Hindi mo mabibili ang plake na yan sa Quiapo. Top contributor, number 12, noong 2014, sa area natin, Region 7. Bakit tayo ni-recognize? Isa tayo sa highest tax-paying companies dito. Okay? Okay? Iba-ibang mga achievement natin. Top direct selling CEO, top direct selling compensation plan, top solid MLM company. Again, hindi mo to mabibili sa Quiapo. Kasi iba, pag may nagpipresent, nabili lang sa Quiapo yun eh. Eto ba, sino naka-attend dito? Kita-kita si Ray. Largest human smiley nagawa sa Pilipinas, Kerovin Global. Nasa Guinness Book of World Record tayo. Bakit natin ginawa yan? Para ipakita gano'n tayo kay United and Solid. Certificate. 5th year anniversary, Marikina Sports Complex, 2011. 6th year anniversary, MOA. 7th year anniversary, MOA. 9th year anniversary, Philippine Arena. 10th year anniversary, Philippine Arena. 11th year anniversary, Philippine Arena. Now, that is what you call momentum. Yes. Can you say momentum? Momentum. Yan ang momentum. 9, 10, 11, momentum. Philippine Arena. Tayo pa lang ang networking company na 3 beses na, sunod-sunod, nag-a-anniversary sa Philippine Arena. That is what you call momentum.
Nakakapuno niyan. Pag may large gathering po ang Iglesia ni Cristo. May nag-concert dyan, hindi pa napuno. Pero in global, puno. Puno. Oh. Silver and Executive Night, dati sa Cuneta lang. Ngayon, alam nyo, Silver and Executive Night natin bukas, MOA! Can you imagine? SE and GE lang yun. Wala pang GA, wala pang GE. Hindi pa buong probinsya. MOA na. Eh, ibang company, rally na nila yung MOA. Anniversary na nila, hindi pa mapuno. Oh, kick-off training. MOA. Paano mo masasabing yung company hindi stable? Paano masasabing yung company pinili mo mali? These are, hindi mo pwedeng dayain to. Ano yung babayaran namin mga tao para pununin lang? Galit pa nga ibang tao, bakit? Wala na pong ticket. Galit pa. Bukas marami kang makikita sa MOA, walang ticket, nasa labas, nag-aabang ng scalper. Pati ito hindi scalp. Oh. Now that's what you call? Now that's what you call? Now that should give you enough confidence, enough power to feel that you made the right decision. Kasi yun ang magbibigay sa'yo ng enough confidence para sabihin na tama yung decision ko. Enough confidence to recruit more people, share this business to a lot of people, share the company, share the products. Punta tayo sa product. Yung product trend, nakaka-create ng loyalty. Ang product pinag-iisipan. Meron tinatawag na unique selling proposition. Yung C24/7, wala kayong makikita niyan. Sa Mercury. Importanteng meron unique selling proposition, yung sa'yo lang nakikita. Kasi pag available din sa Mercury, sa Watson, yung market, yung consumers, meron silang choice. Meron kang kakumpetensya. As a distributor, ang pinakamaganda, ikaw lang ang source. Paano kung halimbawa yung C24 available din sa Mercury Drug? O di ibig sabihin nun, company lang ang kikita. Kasi dinaan niya na sa networking, dinaan niya pa sa traditional distribution. Siya lang kumikita. Pero yung distributor niya, pinapatay niya. Kaya pag may mga nakita kayong mga product na yung networking, hindi man same brand, pero same ingredient, available sa Mercury at saka sa Watson, alam na this. Ako, ano yung ibig sabihin? Yes! So make sure you just choose the right company. Bakit? Can you imagine yung mga product natin? Ito, darating ang panahon, maliit na to. Kasi magdadagdag pa tayo ng iba't ibang mga produkto. Marami siya inyong i-reveal na bago si Doc Ed. Palit ng palit yan. Sa mandalin, accepted. Ang tawag nga sa kanya, universally accepted. Because wherever we go, tanggap yung produkto. Malaki ng benta natin sa Nigeria. Africa na po yun. Kenya, Uganda, magbubukas pa sa Tanzania, sa Zambia, sa Congo, sa Botswana, pati Kazakhstan, mga countries na hindi ko pa napupuntahan. Can you imagine Papua New Guinea, oh? Ginagawang kanin ang C24/7. Sabi sa akin yung mga Papua New Guinea kasi may umuwi, mga Pinoy, mga leader, Sir, alam mo ba yung container na dumating sa atin? Yung benta, yung container na pinadala ni Doc Ed, na dapat ibebenta ng 1 month. 2 days, ubos. Sabi sa akin, sinanong ko, sabi ko ba't ganun, Sir, ginagawang kanin ang C24. Kasi yung mga speaker natin, Pilipino daw doon, basta ang pinaiinom nila, lagi, 3-3-3. 3 in the morning, 3 in the... Kahit daw ang sakit, kabag lang, basta inom na 3. Oh, isa sa mga malaking grupo doon, yan, kasama natin, si Makoy, Makapagal, nandito ngayon, palapakan nyo, Makoy, tayo ba? Alam mo yung batang doon, nandito. Pero ang grupo niya nasa Papua New Guinea. Ilan ang payin mo? Total, encoding mo. O ha? Andito siya. Ang encoding niya, for the last 1 month. Kasi yung apply niya, si Jogi, nagpunta doon. So,
Dati na siya nag-online, nagkaroon ng grupo sa Papua New Guinea. Wala siya sa Papua New Guinea, ha? Stranger, by online. Because of our infrastructure system, dahil may trainers tayo sa Papua New Guinea, dahil maganda yung customer service natin, in 1 month, ang encoding niya, more than 100 encodings. Andito siya. Yung iba nag-abroad pa para makapagkumita. Ito, nandito yung bata. Umattend pa ng training. Mamaya pagkatapos ng training, bubuksan niya ang DTC niya. Magkano naman kaya kung ako sa mga. Sarap ng business. 100 encoding. Kaya kahit saan ka pumunta, accepted. Kaya ang tawag sa kanya, universally accepted. Darating ang panahon, hindi na siya universally. Galactically accepted na siya. Kahit magpunta ka sa Neptune, Venus, at saka Mars, may mabebenta ka. The world will never be enough for Alliance in Motion Global. Yes! Are you with me? Yes! Sistema ng kumpanya. Bakit may mga katulad niya? Nandito sa Pilipinas kumikita because of the system, because of the infrastructure, because we have the support system. Dahil may mga trainers tayong pinadadala doon na kahit wala siya, leverage siya dun sa mga trainers doon na pinadadala ng AIM Global. Nag-guess niyo ako? Yes! May opisina AIM doon eh. May speaker tayo doon na pinadadala. May ipadadala tayong marketing team, marketing specialist para mag-train ng distributor. So ikaw, gusto mag-build ng network everywhere, leverage ka sa company. Hindi ka lang naman leverage sa downline. Hindi ka lang leverage sa upline mo. Leverage din kayo sa amin. Leverage din kayo sa kumpanya. Leverage ka kay Doc Ed. That's our system. IT natin, for the last 11 years, I'm telling you, nag-upgrade. We've never missed to pay our distributors on a single day, every day, for the last 11 years. We've never failed. Ang AIM Global, very liquid. System natin, improved marketing plan. Ang marketing plan, 11 years. You may see a better marketing plan. You may see a better marketing plan so in terms of their payout. But I'm telling you, ours is tested already. Ours is proven already. We have nothing to prove anymore. Maraming company in the future lalabas, mas maganda pa marketing plan sa akin. But the thing is it safe? Is it proven? Hindi ba mag-overpay? Are the owners not greedy? Because I've seen a lot of owners, ang ganda ng marketing plan sa una, pag malaki na kinikita ng kumpanya, they want more, pinapalitan nila ang marketing plan. Nagpalit tayo, pero for good, for the better. Are you with me? Yes! So, ang expansion program natin, napakabilis. Kasi pagka hindi ka nag-expand everywhere, mabagal ka sa expansion mo, mapaguhulihan ka. That's why ang AIM Global, very aggressive tayo sa expansion program natin. That's why, ladies and gentlemen, uulitin ko, bilisan yung matuto sa company, bilisan yung matuto sa atin, bilisan yung matuto sa business na to, para mas kasabay kayo sa pagbilis ng expansion ng AIM Global. Kasi, what you have to understand is this, mabilis kayong expansion natin, mabagal ka namang matuto, paano masasabayan yung bilis ng open namin sa iba't ibang country? Ang bilis nga nating mag-open ng iba't ibang country, pero ang bagal mo pang mag-recruit, hindi ka makasabay. Ang pinaka-danger sa lahat, momentum nga yung kumpanya, ikaw, wala ka naman sa momentum. Momentum nga yung company, ikaw, patulog-tulog ka pa rin. Momentum nga yung company, pero ikaw, papetik-petik ka, wala kang sense of urgency. Di useless din. You remember what I said earlier about all those factors, company, upline, products, may-ari, etc. Pero hindi mo ginagawa yung part mo, you'll never become successful here. So, BCO branches natin, again, ang Zamboanga, kung sino yung mga taga Zamboanga rito, in less than 1 month, matatapos na po ang renovation, company-owned na po ang Zamboanga BCO. Ang Iloilo is another company branch. Baguio company branch. Calao is a company branch. Las Piñas is a company branch. We keep opening up a lot of branches. Ang dami nating mga distributor gustong-gustong mag-invest. Sir, pwede ba ako mag-open ng BCO sa ganitong lugar? Hindi na pwede kasi meron na. Ako yung ibig sabihin? Yes. Yung bang parang Jollibee, nakapila yung gusto mag-franchise. Sa AIM Global, nakapila rin sa atin kung sino yung gusto mag-BCO.
Kasi gustong-gusto mag-busy yun ng ibang tao kasi alam nila napaka-profitable kasi ang ganda ng products, ang ganda ng system ng AIM Global. Are you with me? Oh, may travel incentive. Naku po, yung travel incentive natin, may travel incentive sa GC at saka may travel incentive for Hong Kong, yung Hong Kong trip. Yung mga nakakuha ng promo. Okay? So, watch out because ipapadala na natin yung mga mag-claim ng GC nila sa Hong Kong. If I'm not mistaken, this coming September 27. Okay? What else? Payout system natin, daily, weekly, monthly, depende sa inyo. And we have, of course, long-term plans. Ano yung mga plans natin? Yung plans natin, meron na tayong sariling manufacturing facility. Lagi namin sinasabi sa talk ito, na yung AIM Global, lalo na yung beverage division natin, yung gawa ng kape, ng May Choco, at saka Vida, hindi na natin ipamamanufacture sa iba. AIM Global na mismo ang magmamanufacture ng office natin sa Cebu, 7 floors, nasa 65% na po kami. By February or March next year, we're gonna transfer to our own new building in Cebu City. The first networking company to ever do that in Cebu. Wala pang iba nakakagawa niyan. Tayo po sa Cebu nagre-rent na kasi for so many years. Yung building na nire-rentahan natin, nagre-reklamo na. Kasi yung elevator, puro taga-AIM Global. Wala na iba makagamit sa Keppel Building. So ang ginawa natin, bumili tayo ng lupa, nagpatayo ng sariling building para sa distributors ng naglalaya ng You should look at this positively because the company is trying to divest its resources. When I say divest, nilalagay sa ibang mga bagay na lalo pang magpapalakas ng business ng AIM Global. Now, indirectly speaking, pwedeng sabihin na hindi ang inuna ng owners sa kanila. Kasi pwede mong sabihin na sa AIM Global naman yung building, hindi naman sa distributors, inuna pa nila yung sarili nila. Ladies and gentlemen, that's a mistake. Because kung nagpagawa ng building, nagpagawa ng manufacturing facility, sino ba makikinabang doon? Pag nakita nyo, ang ginawa ng owner, yung resources na yun, pinambili nila ng sarili nilang aeroplano, jet, pinambili ng sariling yate, para sa kanila yun. Pero pag pinambili ng sariling manufacturing facility, pinambili ng sariling building, para sa AIM Global, hindi para sa kanila yun, kundi para sa distributors. Are you getting me? Yes! Kaya hindi totoo yung inuna ng owners yung sarili nila. No! Hindi sana binili jet. Hindi sana binili nila building nila. Hindi building ng AIM. Kasi pagdating sa building ng AIM, it's a company owned, hindi siya individually owned. So may mga immature lang kasing leaders na, ginagawa tayo ng issue. Okay, na lumipat. Ibang kumpanya. Kung ano sinasabi. Diba? But, ayaw natin patulan because, if there are some companies trying to say bad things at your back, may kasabihan dyan. Bakit ba sila nagsasalita sa likod mo? Because there's a reason they are behind you. Yes. Tama ba ako? Yes. Kasi pag nagsasalita sila ng sa harap mo, nauuna sila. Pag nagsasalita sila ng nakatalikod ka, isa lang ibig sabihin nun, nasa likod sila. Ano natin papatuloy? Advantages of multiple heads versus single heads. Number 1, this is a business of leverage. Ang una namin tinuturo sa inyo, mag-recruit, mag-leverage kayo. So bago ka mag-leverage sa ibang tao, ba't hindi ka mag-leverage sa sarili mo? Ako ang ibig sabihin? Leverage mo muna yung sarili mo. Bakit? Same effort, different results. Mag-recruit ka na mag-recruit ng single head, mag-recruit ka na mag-recruit ng one head. Parehong effort, single head o tsaka multiple heads. Parehong effort, nagre-recruit ka eh. Pero mas malaki ang kikitain mo pag multiple heads ka. Yes. Okay? Isipin nyo mabuti yung KFC, kung iisa lang ang branch yan sa buong Africa. So anong ginawa ng KFC? Nag-branch out sa buong Africa, sa buong mundo. Ladies and gentlemen, kasi ang tawag doon leverage.